magkabalaka kung saraduan ka na. Kaya kung nagsarado na ang pultahan, diin kaya ka pwedeng makaagi pa. Muning ginambal Papa J nga kung sarado ang mayor nga puwerta, agi sa kusina. Ay sa kusina. Dito nagabalandra. Ang wakan mo makita mo. Amik ko sa kusina. Dako na. Ay, sana all. Sana all. Dako na. Mauricio is my name. Hindi ko na lang i-mention, Papa J. Boy Nunoy, kung saan ako nagbutwa ining kalibot. Basta may edad na ko, Papa J. Boy Nunoy. Kung gusto kong pwedeng maging kapanalaminan sa mga kabatanunan pamati. Kaya hindi basihan ang pagkagwapo, pagiging lalaki, ang dubli-dubli nga nubi. Ha? Ang tunay na lalaki, Papa J. Boy Nunoy, seryoso lang sa ganahan ko ng tirada ni Uncle Mauricio ba? Halata na gin, halata. Di ko gani ang tunay na lalaki, damos ang miga. Kung damos ang miga ang tunay na lalaki, kami tayo ni Papa G, mga bayot. Ay. Amal yan dire, Papa J. Boy Nunoy, ang pagiging faithful sa isa. Amo nang matawag nga tunay na lalaki. Ako ya, take it from me, Mauricio is my name. Oy. The name you can trust. Malaman. Halata na kayo kamay. Maayo nagkama. Kung makata na kayo pag-abot sa mga linyada ba, maguro-guro nang ginagamit niya siguro sa mga chicks. Pero Papa J. Boy Nunoy, gusto kong mangayaw sa inyo, oglay guys sa mga tigpalamati. Pero ba ang sakto kong himo? Ang tinuod, Papa J. Boy Nunoy, may tatlo ko kababae. So, ha? Grabe ka ba? Ako gali ang way uyabang iman, gali kay imo, tatlo na. Di man ka tago, Papa J. Boy Nunoy, nga ang akong itsura, di pahalata nga 57 na. Kung tanawon ko nimong magtakilid, Papa J. Boy Nunoy, pura ko og si Robin. Ha? Robin J? Isang Robin na, Robin Hood. Kung magtakilid ko sa right, Papa J. Boy Nunoy, kung tanawon ko, mura kog si Gabi. Gabi. Araw-araw, gabi-gabi. Gabi. Ay. Og magtalikod ko, Papa J. Boy Nunoy, labi pa kung makita nga ako ang back. Back nga masa. Masibakbak. Daw si Eric ko, Papa J. Boy Nunoy. Sino Eric? Eric Clapton. Kasi si Eric Clapton o di kaya si Eric Kison. Og kung mo atubang ko, Papa J. Boy Nunoy, siyempre, ang akong itsura, Murag si Vladimir. mura ko no siya og si Eddie. Idi. Iwa. Ambot ni Mama Mauricio. Ang lamay katawan. Edi wow! Hindi naman ba lang kung sino lang ginapang mention mo, wala may apelyido. Eddie Wow. Pero Papa J. Boy Nunoy, gusto ko. Kaya tinuod, may nakita na akong nakatinuga. Kasi lang gid, ang nagpabago sa ako ang hunaw. Tukad nga gibiyaan ko sa ako ang Uy. no? Ang nabutang sa akong Papa J. Boy Palos. Ayaw. Ayaw cool. Bata pa ko cool. Para niyong maintindihan, Papa J. Boy Nunoy. Tugdan ko ang tanan sa dihang depress ako. Huwag mo na yung mga sitwasyon.
Tuton ta ka pa. Ako ba? Iyaw na lang yung naghimo. Ginabalapang, di ba sa una pang every time nga makakasyon ka diri kag maglagaw sa wala gid-absent sa Ay, hilot Maricel, sa aga, hilot sa unto, hilot sa gabi kag hilot sa kag Maricel. Nakadesisyon ako. sa kahanapan. Nakadesisyon ako nga. Tapuso na nato niya nga itong Sige lang pang unsa? Abi ko ako lang magbungol-bungol diri kay ako na may edad. Anong makigbulag magkasako hapang? Hindi ka ganahan ako. Basta lang nabutag lang sa kong una-una. Disulod sa kong una-una diretso nga. Ay, ana ready ay nakadali pang. Di ba pang nag-promise ka sa ako apang? Maricel. Nga pag magdayon na itapang, ulagaw ta sa 503rd C61, di ba? Ano ba ka na? Anong klase ka ng lugar? Dira sa kuha na pang PMSC 7. Oo, kampo na pang. Murag nindot na ka lugar. Pero tinuod. Nga naman kahapang, wala man tayo problema atong relasyon, di ba? Wala bito'y problema pero abot ko sa punto. Nga naman pang, unsa may problema pang, wa ka ni tagbaw na ako. Natagbaw ko nimo. Grabe gal akong pagkatagbaw. Pero nga naman pang, nga naman, magigbulag ka na ako kay ganahan man ko nimo kag wala man tayo problema sa atong relasyon, di ba? Wala'y problema pero pananon ako nga panahon na yun. Kinahatag man ako pang ang dili mahatag sa imong mga ex. Kinabayluhan man ako sa pagpalangga kanang pagpalangga nimo, kinabayluhan ako sobra-sobra. Pero pasensya ko Maricel kay kapag desisyon na gila ko. Ano man kahapang, Kapag desisyon na ako nga, ano man pang, dili ka na sa ako. dili man sa dili ko pero Na kay nakita nga lain. Mas gwapa na ako. wala ko'y nakita pero sa pananaw na ko, Bakit ba yan na? gusto na kong malipay ka sa uban nga lalaki. Bakit ba yan na? Pang ako pang, malipayon man ko nimo pang. Anong biyahan man ko nimo? Kay, wala mo nang akong kalipay, di ba kalalo ka na anak? Hayabot mo Maricel. Pang. Di mo na ko lapang. Ambot lang ba? Di na ko mauna-una kung konsa ko. Bisan mag-inano pang. Waton mo man nga makigbulag ka sa ako apang, pero dili ko masugot pa nga makigbulag ka na ako. Ano man pang, unsa may kulang na ako pang. Asa? Tanan pang gibuhat na ako pang. O sige na pang. Maricel, ayaw na kinibuan. Unsa may kulang na ako pang. Ayaw na kinibuan. Mupawi na ako pang. Ako ba sila? Papawi na ako pang. Papawi Ayaw. ako pang. Abay, Unsa may imong gusto? Helicopter? Helicopter, machine gun, bakho, Ay, bulilyaso. grader, loader. Uy. Sige na pang. Basta pang palangga alam ko pang ayaw ko bulagi pang maluhoy ka pang. Bata pa ko Sige. pang. Sige, magos. Pandamay kang bayan. Maluhoy Nagabala. ka. Susunod ko magulang ko. Helicopter, helicopter, helicopter. Alicia. Ang gipatawag ta ka dire. Ako di ang niadto sa imuhan. Gusto ko nga, ipabalo ka nimo. Mas maayo pagtapuson na natin. Mauricio! Mauricio, nga nilang makadali para kanina tanan. Mauricio, lisuda ng kwarta, Mauricio.
Makabala lang ka, Mauricio, nga. Ikaw lang ang bugtong patong, nga kapakamas ako ang kasing nagipusoan. Tapos karon, desisyon ka na magbulag na kita. Lisuda lagi mangitang kwarta. Mauricio. Malihong kayo kinikimuha sa ako, Mauricio. Mauricio, maluhay ka, Mauricio. Wala pa natapos na kagbaya ng akong motor, Mauricio. Labot ko sa punto. Day. Nakahudaw na. Kadili, day. Ang matuon. Tulo mo sa akong kinabo. Wala ko'y labot, Mauricio. Iskan 3, 4, 5, 6, 7, 8, misay mo kabuhay. Basta ayaw lang kabulagi, Mauricio. Mauricio! Mauricio! Anong gusto mo, Mauricio? Anong gusto mo? Wala to itong mga butang sa olam. Gusto mo mag-helicopter ko? Basta ayaw lang kumulagi, Mauricio. Bahalang dama, misay mong kabuhay. Basta ayaw lang kumulagi, Mauricio. Mauricio, maluhay ka, Mauricio. Mauricio, Mauricio, maluhay. Ayaw, Brad. Kalaga lagi ka, Brad. Imo kong gisabayan rin sa ako aga. Siyempre kaya Ako aga. kadaganda to kaya amigo, pero kita naman ang kita naman aga open. Pero may siyempre Brad. maayo kay nidulhog ka. Putod guys. Brad, pagkapapili. Nahaglan ko ang suporta mo. Sa numero ni mo sa Krabaga. Numero 69 sa literang G. 69. Sige, Brad. Wala problema na. Ako mo suporta ko ni ma. Sige, Brad. Pero, Brad, subong nga panahon, Brad. Padala tagakaroon ka tarpaulin kay padala ko sa ipakabit mo sa ibo. Salamat kay Brad. Pero, anong naan man ka kag ni anhi magkadiri sa ako aga hasyenda. kabalo ka, Brad. Ikaw gina kong nauna-una ang pag-abutan ni nga. Kabalo ko sa unang, ikaw po na gitawag og mga chicks killer. Ay, sis, Brad. Kato pa to dati, Brad, pero sa karon, Brad, dapat mahimo ga stick to wada kita. Sa kapudlay sa panahon, subog. Pero, Brad, sa may mong gihimo sa una, nauntat ba itong imong mga sa unang? Ay, balan mo ka to, Brad. Laygayan taga, Brad. Ang pinaka the best na mga himuon dapat sa isa ka tao, Brad. Kanang dili sa tanang panahon kung unsa kita sa una katuntog, unsa kita katsikoy dapat pagapapilit. Kaya kita, siyempre, nagahinunod na kita sa kaliputan. Ayaw na itong buhaton nga nagakinahanglan nga may pagbagupod. Kaya tinoon. Nako'y tulog ka chick. Nako'y tulog ka chicks tapos kapag ginidungag subong ikaw pa. Kanong tatlugin, Brad. Ambot ba? Ambot ba? Kaya naman ang tanin ko, gwapo. Pero, Brad, May edad na ko, pero aga maayo sila, Brad. Kung tatlo magin sila. Bro, unsa ka ni mo? Ga-enjoy mabaha ka?
enjoy ko, Brad, pero subong nga panahon mas nag-enjoy ko ning. Um, unsa man dili ka ganahan apat sila isabay nimo o At hindi pod makaya, Brad. ay Pero, Brad, ari akong pabangkotse mo. oh, Ang pasing mataga ko ni Mugla. sige kay tagaan ikaw at Ang duha, Brad. Oh. Ang duha ka mga chicks na ko. oh Ako na silang bulagan. Diba? Yambalan ko na sila. Pagbulag na ko. pero ang pamagkot dira Brad palangga ka nimo ang duha. Ang tinuod, Brad, na palangga na po. Pero, Brad, kining duha. One-on-one ko na sila istorya nga. Undango na namang. Ay, Pero di ba sila musugot, Brad? so ang imong pinakagusto ko Brad. Undango na sa utaning relasyon. Ay, Ang isa pa ka problema, Brad. Kaya kining ikatulo, wala ko pa na istorya. Plano ko pang istoryahon. Kasi ba? at timayo na lang siguro Brad ang himuon nimo Brad. Total, nakita naman nimo ang kalipay nimo sa apat nga isa lang gid ang imong gusto. Pinakarabis nimong maayo si naghimuon Brad nga. Buhaton gid mo unsay nagakatama kay siyempre apat sila. Udlay man na magpalangga kita sa apat. Hindi kaya sang aton nga kuan Brad ba konsensya. Amo gani, Brad. Ah, So kung ikaw, Brad, pamangkot. ah. Istoryahon ko ba ning ikatatlo na ko? Riyo gihapon tumang. Ano ha? Maayo gid na Brad nga. Istoryahon ba na ko siya? Ang balo ko ba siya nga? Tama na. Tango na ng relasyon. Oh, Brad. Pinaka-the-best ni mong buhaton, Brad. Mao ginang pinaka-the-best nga istoryahon nimo. Ipaatag nimo O yung dili mo sugot, Brad. Ay sus, kung dili mo sugot, Brad, pugsa. Pugsol? Musugot ra na. Oo. Sigurado ka? Oo. Basi kung Sige, hindi Brad. ka sa tatlo, Brad. Kasi Sige, kung Brad. pwede pa ito, brother, Sige, ha? salamat kayo, Brad. Dapat isa lang. Sige, Brad. Isa. Salamat kayo, Brad. Ay, dapat. shit, tata na, Brad. Sige. Dapat isa laban sa isa. Never break, always fight, never quit, do it right, play the game, win it life, have no shame, there's no time, feel the pain, live the grind, I could change, in my mind, pick a lane, commit and climb, the only way to win it life, I never miss, that's fact, taking big swings, bitch, hand me the bat, put me in the ring, you go. Mao ka na akong nagdesisyon ng isa. Kung tanis ako ang akong paghambal kanimo. Kanimo sugot ka na. Magbulag ta. Aysa. Naman bulag ako. Aysa. Ano mo gibulag ka? Suko na nga. Unsa na atay problemang duha? May problema pero Nakay problema na ako nga dili mo magustuhan ang akong ugali. Baguhon ako naga. Parang lang magpabili ng ato sa relasyon. Pero hindi man dapat mag-abot sa point nga magbulaganay kita. Aysa. Palangga ko ikaw pero kailangan na nato ning tapuso ng atong relasyon kay gusto kong pangitaw ng akong kaugali. Kabalo-bala kaga nga. Ibaylo ko ang akong ginikanan ug ang akong pamilya para ni. Bisan again sila sa atong relasyon duwa pero gipili ko. Okay, ikaw mismo palangga ko. Bisan naingon sila nga mura na takag tatay pero palangga gyapon ta ka. Pero Aysa, pwede ka mang makakita og nga mas bata, Dili na ko mas gwapo. dili na ko makakita kasubong nimo kabuot ug subong nimo kadako. Dako mo palangga. Kung sa may buhaton ako para lang magpabilin ka sa akon. Walay problema sa akon kung na ako kahati. Importante dili lang kong biyahe. Saan ko naman lang di man siya masugot magbulag me. Dili lang ko biyahe. Pandamay. Pero Pero Aysa, musugot ko makikbulang nimo if the price is right. mangayo pa ba na ni Kwawan si pandamay. Bisan pang monthly allowance rin na ako. Og akong boarding house pa ya. Dili pa to fully paid. Sige lang, okay na.
Importante ka, basta ang importante. Kano sa makapakibulag na ako. Subong na tagaan ta na lang ka. Tagaan ta na lang ka, okay na ba? Wala kaso, basta nagahain lang ko pang allowance ko. Malaman ka mga ayaw pag-alawan sa makipagbuhat. Uliliaso na. Sige, sigaro na din eh. Hatag ko na sa imo ha. Pila may kailangan ni ma? Ikaw, pwede man gismel. Ay, sige. Mas ang importante magbulag na ka. Sige, ikaw bahala. Uminda kong nilalangit. Ari na ako. Ay, Ari na ako. mauring ikaw ina. Ako pwede. Ay, maayo kayo ni balik ka. Dali. Pagsulod. Ay, salamat. Mauri. Ay, kamusta man ka? Minda. Gusto kong ibalita. Saka, maayong balita o. Maayo ning balita. Bot siya gano'n, maayong balita. Kung Maayo maayong kining balita, o di maayo. Minda. May problema. Gusto kong ipabalo kanimo. Gusto kong ipabalo kanimo nga I'm free. I'm free. Bot mo siyang gano'n. Are you single now? Ipagbulagan ko na nga kung 3 ka mga nobya. Sana all. But, what about them? Wala na. Nauntad na nga mong relasyon. Pero, okay lang ba nga amo tong gibuhat mo? Kasi Siguro kung ko din. nakasakit ka sa ila, Sigurado ko nasakitan sila. Pero, ikaw nga kong gipili. alam mo, Mauri, alam ko na yan eh, yung mga gawain mo. Alam ko na yan, kabisado ko na yan. Hindi mo ba alam na kahit hindi nila alam ko na may marami kang chicks eh. Kahit sa edad mo ng ganyan, may chicks ka, pero masiguro mo lang sa akin na huwag mo nang ulitin at huwag ka nang maghanap ng iba. Ang pag-ibig ko sa'yo hindi magbabago at ibibigay at ibuhos-buhos ko ng buong buo. Ay, salamat. Ibig sabihin, may chance na ako sa puso mo. Hi, Mauri. Ano? Dahil makita ko ang iyong pagka-faithful sa akin, sinasagot na kita. Ay, salamat. Basta siguraduhin mo, Mauring, ha? Ano siguro? Na ako at wala nang iba yung laman ng puso't isip mo. Ha? Ay, salamat. O sige, Ibig sabihin, di mo sugod na ta. tayo ng dalawa. Pandamay ka. Yahoo! Pandamay ka, Maureen. Grabe ha. Uyaw, ano. Pero ang pamangkot niya, Brad. Ari ang pamangkot niya. Naging sila na sa iyahang ultimate na palangga nga babae. Pero ang pamangkot niya, Papa J. Boy Nunoy, may duha pa ka mga naging nobya ko nga digid mag-atras nga magbulagay kami. Ano ang himuon ko? Mauricio, Papa J. Boy Nunoy, salamat. Grabe. Yawa, no? Sana all eh. Sana all. Magaling na nga single. Ah. Turot mo na, Mauri. Ara gali sa imo ata na, no? Ara gali sa imo. Pamangkot niya, ano ko nang imo niya sa duha nga chicks niya or ang iyang naging karelasyon or ang iyang mga girlfriend nga di magpasugot nga magbulag. Ala! Ay, Mauri nga. Pisyo! Sige
Sige be. Tawagin mo ninyo, i-text mo ninyo sa 0955-356-8583. Yan yung mga opinion, mensahe, kabrigada ko. Anong saktong reach.